sabihin, putan sa among adlaw nga pagtuon. Nagsisista kami mga problema lang mo, mga katuon, mga kapatid, mga gusto na mo nga mapalako pa ang grupo o ang sinuhan. Lord, nabagay kami, padala yung Espiritu Santo din kaya mo, Lord, para mapalingkod kami as pudo sa iyo na pulito. Hindi mo ibuhay mo natin sa mga anak si Jesus. Amen. Sa ngalan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Magabi sa dalan, nato na yung tinadala, kaya kung nagamay dala, mapisi na sa sinutog ko, duha ka na kong events. Sige lang, anong ang Ginoo na kuha na, mapabusanon kayo. Kaya ko sa daghan kayo kung naapil-apilan ng mga activities ba. Late pag ganay ko dire. So, wala naman pasabot na wala ta. Hindi challenge na ito kung saan magpulago. No? Kaya niya atong speakers, nagpangutan na ni si Bad Diway kay nganong gubay kay itang musugod. Kining atong topic karong gabi na ang adlaw ni pagpahulay. Dugay na kayo ng isusutan na ito niya. I suggest na maninuod sa tawi. Ako sa mga ginagmang bersikulo, duha, tulo, sunod, dugangan, sunod, dugangan, hindi kalimutan. Hinugduman lagi na ito kada topic. No? Naamantay speakers niya, maayon na sila yun, mga lubag, manulti, no? Magpasabot na ito. Atong i-record, parang ako bisa, kung may mo, usan lang siya, huwag kayo, may numduman, no? Sama na karong traffic, ng adlaw ng pagpahulay, kay naglibog mo ni Kuban na Sabado, yung Domingo. Sama na itong paminawon atong kuhan karong speaker. Hindi ito maglangan, atong sugaton sa masibang pakpak, si Brad EYD. Selamat kay Brad Jacob, punya si Brad Dani Madihaw sa chapter president sa CFD sa Katedral. Ya Brad Jipil sa ni Pining Prayer. Ug si Brad James sa oral. Ayun, patakdanan ng pader sa tubig sa exorcisa, Brad. Lakot ng way. Ya, sister and brothers may gawin. Yang topic lagi sugyot ni Brad Dani Madihaw. Mga adlaw ng pagpulay. So, kining topic ka, marag tumong na ito sa mga Muslim, Seventh-day Adventist, o kanang mga Judaism. Sa Jehovah, marag Sunday nila. So, mga born again sama sa Roman Catholic Sunday. Igong mga ba. Ay, Christian Cristo, kana, marag, Sabado, Huwebes. So, saan na itong pagkailang ang adang pagpulay kung siya'y iyas Ginoo. Kaya nga sa balang kasulatan sa Sirach 33:8 na ngayon nga adunay mga adlaw nga gibalaan. Ato adunay adlaw gibalaan sa mga adlaw may adlaw sa panudya. Namna si Isaias 46:10. May adlaw sa panudya. Panudyan hukum ba? Isaias 46:10. Pero ni adlaw nga iya gigahin sa Dios. So sa Muslim mao ang adlaw nga Biyernes, ang worship. Ang kining Seventh-day Adventist adlaw nga Sabado. Una adlaw pagpulay nila. Ang uban nga itong Church of God tula sa programa na Mercury Sport ina adlaw pagpulay. Neuban nga Hudiyo labi nito si Rodrigo Ramin ya debate mi sa miaging December 24 sa year 2023 sa live sa DYER Island FM. Sabado nila. So matag Sabado ato sila sa tigom sa Sangat sa Bernardo. Magtungtungkod ba? So mo man ilang pahulay. Unya ang RCC Roman Catholic Church tudlo sa simbahan sa mga dawa. Domingo, unay Santos na misa, ang mga kaparian, obispo,
sa tupapa mo sa ulog yun sa adlaw Domingo. Amo na gibadaan. Muna nga ang pangutana na to sa ubang Seventh-day Adventist. Ang sa may adlaw nga gibadaan, kadtong gibanawan ay Ginoong Jesucristo o wala banawin? Wala, manditsong pangutana mga Windows pa sa individual ba? Individual. Lahat mo ng formal limit. Asa may balaan nga adlaw, kadtong namatay ni Jesus Christ o kadtong gibanawan? O gibanawan, sakto si Brad. Sa ito pa, muna nga, kaya Domingo, muna gitudlo sa simbahan. Nga Domingo, adlaw, balaan. Muna nga, maka, uno-uno sa ta, si Kristo nagpisa, dili man Domingo, Brad James. Dili sa. Santo, Hebrew Santo. Na gitungko na yung Santo sa misa, bisbira sa iyang kamatayon. Niya, sa ito pa, nagpisa si Kristo, ika na ito, wala, giana na sa pagkabirnes. Sa alas 3. Namatay yung si Kristo namatay. May saktong termino. Ha? Lasaper. Samot lang nagtungkod, nitungkod yung Santo sa misa, dili adlaw Domingo. Nga naman nga, itudlo man si Bang adlaw Domingo, balaan man nga, nagtungkod Santo sa misa si Kristo, huwag mismo. Dito kake di mana? Mau apa? Ang ginawa na kaman upang man sa kalibutan. Sanya ako sila ba? Uwi ko man siya. Pagka nga na siya sakit sa siya. Namatay siya. Matay, wag yung Ginoo. Namatay. Wag ko pagka Namatay ba? Tiganan namatay ito ang Ginoo. Siya kala buhi ka. Matay balik mo buhi ko. Matay balik ko. Mawa ko na yung pumunta na, asa na makita na to sa ebidensya. Nakita niya ng pumunta na. Matod pa ni Brad James, ang ipalabig yun nga armas ni Pader Katubig, Biblia. Sino ang anak? Biblia. Niya, mo exorcise si Pader Katubig, Biblia may gamit. Dili itong libro nga Deliverance book. Sa to, Biblia, nag-anak ko nga, sakto sa kinaamnas katikisim mo Catholic Church number 86 ang pulong sa Diyos labaw pa sa simbahan. Mga mana, stereo pa. Sa Word of God, mo yung sources sa tanan. O niya, arita sa kaya apologetics mo na itong hanay, ang pagsupat sa Seventh-day Adventist o mga Hudiyo, ang adlang papahulay nila sa Badog yun. Kaya, dili Domingo. Umana yung fiksyon nila. Aka na mo na ilang ibaruganan. So, kung sa may pagsupat na. Sa adlong Biyernes sa Exodus 16:23, magluto na daan ang mga Hudiyo o mga pagkaon para ang adlang ipapulay sa Mount Sabado, wala sa libuhato. Wala yun. So, way trabaho. Exodus 16:23. Unya, kung magtrabaho ka sa adlaw ng paghulay o Sabado, silutan ka. Nasa, sa sister? Exodus 16:23. Lain nga teksto, doon ay kabersikulo nga, kung adlaw ng Sabado mo trabaho ka, mo liho ka, silutan ka sa mga Hudiyo. Itong panahon na. Nasa mabasa sa Exodus 35, versikulo 15. Exodus. Exodus 35, 2-3. Gawa na ka chapter 35, 2-3 o 31, 15. 31, 15 ito, Exodus. Exodus nga niyon itong aking sunan, huwag mo trabaho sa adlaw sa Sabado. Silutan ka sa kamatayo. Penting durbaan ng mga Hudiyo sa una. Sa ilang panahon, ilang kultura. Unya sa Números 15, Kapitulo 15,
niya 32 ngadto sa 36 numbers 1 nga kung manguha ka kahoy si mong kasilingan ni mo uban pa para isugdo ni mo magluto ka dili pwede pa sa adlong ipapaulay adlong Sabado. Batuon ka hangtod ka mamatay. So grabe ang muna gitawag og higpit ang adlong Sabado. Kaya keyword higpit ang adlong ipapaulay. Kanina na ko din nabasa ang timahan ako ni JPL sa group chat, no? Dua na group chat sa katiran. Dua pa na ko, dito ko sa Niwayar Island, live ko dito. Drama, Lunis to Bilis 5 to 6. Kunya, gawa ko kada latinang bugata, kaya nang tulad na pulitra sa Madong Ipungkag. So, nanganin naman ako kuha sa niya. Pare ba rin? Kunya, higputay na keyword higpit ang adlong ipapaulay. Unya, lain kuan, kining abuso sa katawan sa Diyos sa Israel ba? Basta ang adlaw papaulay, kinang di ka mong limbong, di ka mangawat, pero mo rin isupak mo na. Sa adlaw Sabado, mangawat mo ba? Manikas. Nana sa Amos 8:5. Sa Amos 8:5, ang mga katawan nito sa Israel, nanikas ng limbong sa adlaw Sabado. Sa ito pa, gisupak nilang adlaw Sabado. Ana sa Ezekiel 20 verse 13 siya. Ezekiel 20 verse 13. Abuso sa adlaw Sabado ay ipapaulay. Basta mingo adlaw papaulay, understood sa mga Sabalista, Sabado na. Kailangan sa buto. So, kaya ang Sabado, kuwan man, kining mo man ay ang gila nila nga balaan. Deuteronomio 5:15. Deuteronomio Kapitulo 5 verse 15 nga ang adlaw ipapaulay Sabado mo'y kiilas ang Hudiyo nga mo'y ibalaan usan Nehemias 9:14. Nehemia Kapitulo 9 versikulo 14. Muna ikingnan sa bisis Ginoo pag kuanik adlaw papaulay. Yang ipilit ni Moses Sabado man. Yang kay Sabado man, ang mga tao higpit man, maglisod man, pagtuman na Joseph. Sama na ko si BBM. Marang nagkontroversial BBM Duterte na ba? Oh, lagi ikuan na sa bumburan dyan. Marang naamsa na ka na eh. Balita si BBM ingon rin ni Mayor Rama. Mayor Rama, magpadala ko budget ya, nga ikaw magtukod ka o hospital nga ako. Para ang mga tao masakit, niya, putahan ka mga doktor, license doktor o ba. So, tuman ko si Mayor Rama kay Presidente ko ng mando. Budget pa. Napay pagkapin. So, mayon ko si Mayor Rama, sige, dukurang ko ng hospital, asa Davita, kining terminal, tinay North Bus Terminal, bukuon na rin niya, putang hospital. So, dito na si, for example, si Engineer Danny Maria, ito ito, plano na anak, buwan pa. Niya anak, antod nga ang hospital ni Barog na, kung siya nag-budget. Pero, na-hospital, pero ang alam may problema ini. Nawag si Mirama ni BBM, Mr. President, tusingan, ito yung hospital. Yung BBM, ikaw rin bahala na, muhan. O, subutangan to, kuhan ba? Cebu City, Medical Center, ano naman rin, wala pa na ako? Cebu City Government Hospital. Wala ang government, world government. Sa ito ba? Sa nagbuot sa ngalan, ang mayor, dari, pero Presidente, wala ito magbuot sa ngalan. Maura na ang Diyos, nihatak ni Moises o kanang papaulay, pero wala miminsyo ngalan sa atlaw. Si Moises sa ningon, Sabado. Itong Nehemias 9:14, Deuteronomio 5:15, itong ihatag na bersikulo. Karon, kay si Moises, ni
hatag anang papulay nakita sa Ginoo abuso ng mga tao sa akong adlang papulay agang papulay niya nga si Moises ano iyon Ginoo sa Usias 2:11 Usias 2:11 niyon Diyos nga labing kamanan paunungon ko nga adlang ipapahulay sa Latin ang Bulgata mingon man pahulungon kong adlaw Sabado dito. Sa ito pa ang adlaw papulay nga gihatag siya sa tutong Moises. Nya nang nili ang Diyos ang si Moises. Asa may dabaw. Huwa na to. Pulong sa Diyos, pulong sa tao. O sa tao. Moises naman to niya. So, hunong yun ang adlaw kining ipapulay. Niya sa Lamentaciones 2:6 Ganang Lamentaciones, sister, sa Latin ang Bulgata, mga minatay, or Lamentaciones, Kapitulo 2, versikulo 6, ingon, di na pahisgutan ang adlaw Sabado. Sa ito ba, di na pahisgutan ang adlaw Sabado? Sa ito ba, di na pahisgutan ang Sabado kay ipahulong si Diyos, unya di na pahisgutan, unya ang Old Testament, dili man matawag Biblia sister. Kaya nag-isipin mga project na Biblia ang pamungkatan ni Father Katobig. So ang Bible, naglanggong ng Old and New Testament. So katumanan, pagkundugod yun. Okay, sa may katumanan sa pagkundugod. Labaw pang Moises. Oo, kana. Jesus Christ. Antik ni brada. Naman sa John 1:17. Juan 1:11. Ang balaod niabot pinagi kang Moises, pero ang grasya o kamaturan niabot pinagi ni Jesus Christ. So grasya o kamaturan, sa ito ba, kamaturan ba? Sa may kamaturan, turo niya grasya. Sa ito ba, balaod, Moises to. Ako di mga anong papahulay. Pero ningon si Kristo, ang Moises yahat to, pero ningon si Kristo, huwag mag-aadto sa man kundi mga gini. Umon ka ng tiksuhay, kung nang may gamit. John 14:6. Juan 14:6. Sa Latin pa. Oh. Huwag nga nila. Usa mga andang populay, na yung anuan. Na yung ngalan. Namay nga na andang populay. Oo, kaya kung paparog doon, andang Domingo ni ang presentar niya. Pero, mapunta ng putuwa na si Jesus Christ. Uno na yun, bungkag ni Kristo nga eh. Nari Kristo, kawaparang presentar. Mindot kayo. Ito man si Kristo, kung ino naman, mahulong mo ang adlaw Sabado. Sa ito ba, pag kay nito man si Kristo, sa Mateo 5:17-19 na yung ingon, nga, wa arang pagbungkag, arang pagpalikod. O niya, wa ang butek Sabado ng giligunan niya. Misis lang ito. Dili ito sa Ginoo. Ang anulgin na ko kanina, ngalas sa hospital, si Mayor Rama rin dili ang presidente. Asa may labaw presidente yung Mayor Rama? Niya Ginoo ningon mga na hatagan di ano mo na ila. Uwa ko yung ang mga misis naman. Sa Banoy, Nehemias, basaha. Dito rin yung 5:15, Nehemias 9:14. Di bungkag ni Kristo sa Banoy. Araw. Dili, ang punto niya nga, nito man siya, si Kristo siya ang amahan, pagiging naman niya, puno nga adlaw sa Banoy. Oh, dito man mas Kristo na? Nehemias. Nehemiah ba? 9:14. Niya, ang pagiging sa imong teksto, Mateo 5:19, i-divert ka niya. Ito ang nagkagabay mo. Piliwa, ito man sa puta ni Kristo sa iyang amahan. Ningo mga man, puno mga adlaw sa Banoy. Kanya karon, ito man sa Kristo kay ito man. Nasa Juan 5:18.
si Kristo gibungkag ng adlaw sa Sabado. Naman, tinabulgata. Sa bungkag, wala. 1:5:18. 1:5:8 na yung yung mugil, gaya ng masikito niya, ni Elsa ba? Elsa ang nigurangan niya. Di mana nito ang kultura sa mga Diyo, sa Jeremias 17:21, basta adlaw sa Sabado, wa kay pagabuhaton. Gisumpak ni Kristo na. Mula gisumpak ni Kristo ang adlaw pagpulay sa Sabado, kay wa may trabaho. Yan yung trabaho mas Kristo na may gayo niya. O sa to pa, iwagtan nagbili ang adlaw sa Sabado, Mateo 12:1-5. Sa Mateo 12:1-5, iwagtan nagbili. Kaya mabuhat mas Kristo. Sa to pa, ito po yung bungkag, wa bungkag, ang bungkag. Ito man sa sama nga, pahunong. Kung wala po pahunong si Kristo sa anong papulay, dili sa mo tuman siya amahan. Ang mga amahan, kung siyas na sunsi, pahunong nga adlaw sa Sabado, anong papulay. Usiyas na sunsi. Premise ni ang Old Testament ni amahan ingon, pahunungon kung adlaw Sabado, adlaw papulay. Nya Mateo 5:17-19, isang way kulit nga magapasilon, magabunggag nini. Mutuman yun. Mutuman yun siya, tuman sa man. Pahunungon, sa pagklase pahunong. 1:5-18. Pahunungon kung adlaw Sabado, adlaw papulay. Dili nga bersyon. Pero sa Latina Vulgata, Sabado Mangol, yang pangutana, kaya pag 1:5-18. Oh. Kitong yung Mateo 5:17-18 to. Ano sinuwi kitong Mateo 5? Araw pagpalikod, araw pagbungkag. Ito, lingon ko man na pahunong mo gawa ng pagpulay. Siguro, saan? Kasi tuloy pa yun muna, sige, saan? Amen. I say unto you, the heaven and earth pass. Oh. One jot, or what that's all of Mateo itong boleh pagkasiluan. Boleh, hindi mo kuhan. Pero itong bungkag, pahunungon, 1:5-18. Ang pangutana, kanang pero paglapas sa atong papulay, pangutana, masayo kung ginauna o di pangutana ba, kanang paglapas sa atong papulay, nasiyo kung ginawa. Oh. Pero kanang bungkag na nasa Latina Vulgata, nga version din na Latina Vulgata. Ha? Latina Vulgata, liwa ko mingong Biblia, pila mo kong Biblia. Ito doon rin, bungkag, broken na rin, Brad, silpon ng broken. 1:5-18. Sa? Hereupon, therefore, the Jews sought the Lord to kill him, because he did not only break the Sabbath, but also break. Bungkag. Break. Ang gibungkag niya sa Latina Vulgata sa Bilisaya, hubad ni Bisire, hubad ni Tama translation ko. Sa ito ba, break, gibungkag nga daw, ipapahulay, Sabado. Sabado, ganito. Tarong, ang pamatana, sige, wala mo sa Sabado nga word, ang paglapas ni Kristo na dahil sa adlaw ipapahulay, nasayop si Kristo, ba? Wala masayop sa ito ba? O yun ba nga paglapas niya, wala na pamugkating Sabado. Ali lapas ni Kristo adlaw Sabado kay wala pa sa mga Jewish naman. Kay ang Saturday, the Lord's Day, Sunday man. Wa tay mabasa sa kunsang referensya the Lord's Day, Saturday. Kanang word Saturday, the Roman pagan God, gitawa ng pagano nga Diyos.
Niya, karon yan naman ang isin punto niya. Niya, si Kristo naman sa tulog adlaw, Domingo yun. Nasa Matthew 28:1. Sa unang adlaw sa semana ba? Sunday man. Matthew 28:1 may balita Biblia. O Lucas 24:19 o sa Marcos 16. O Juan Kapitulo 20 versikulo 19 kama 26. So upat ka ebanghelyo yun. Juan 20 versikulo 19 kama 26. Sayo sa mundo sa adlaw Domingo. Manaw itong Ginoong Jesucristo. Walang sipahan, ipamuwatan Domingo kay ini Biblia brother. Ang interpreter di man sa Marisa, di man Mangudio. The Roman Catholic Church. Muy authentic interpreter of the Word of God. Katigisip of the Catholic Church number 100. Muna yung interpret nila ang Sunday, the Lord's Day, Sunday. Nyasa papasan the Lord's Day, Sunday. Sunday ano po bulay. Hindi na ecologist. Revelation, kinat sila ang Biblia. Hindi na ecologist. You feel in espiritu dia del Domingo. Spanish ba? Lumikan ang word Domingo, Spanish ba na? You feel in espiritu dia del Domingo. Yan sa Dies Dominica sa Latin. Sa English, Lydiard English Translation, search ba? Lydiard English Translation ba saan? Lydiard. Dati na pugata, wati ka research sa akin. Si Wanong no? Yeah, search sa Google. Lydiard English Translation ba? Translation Bible. Kasi yun. Lydiard. L-E-D no? Lydiard. So, terus yang boleh komentar wali no? Ito na. May nangtana na yun. Tomas Cabornay, Vice President, si Ray Patuniel, na-recognize. Brigadier Ornisa. Lydiard na? Il-E-D ba? Il-E-D ba? Lydiard na what? E-D ba? Lydiard na. Tutay ko ay E-R-D. So, in church, I was worshiping the day of rest. Sa ito ba, I was worshiping the day of rest. Day of rest God. Kanang brother, kanang Sabbath, brad, comes from the Hebrew word shet, bitaw, Shabbat. Shabbat can meaning rest. Dili nga, way Sabbath na sa turli, at sa mabasa sa Hebrew Bible. Bimang sa Marisa, matubag na. Si Adventist, tubag. Hebrew Bible, Shabbat, Saturday. O, mamuna yung mga pumutana sa lahat ng libating wali. Isundan, pumutana mo siya niya. Wali yung pumutana. Kaya Shabbat, Saturday, asa sa Hebrew Bible. Original na binungan yun. O, original language yun na. So, di na matubag sa Shabbat. Shin, bitaw sa Hebrew character. Shin, bitaw Shabbat. Meaning, Anas Exodus Kapitulo 20, Versulo 8. Ngayon ito sa Exodus Kapitulo 20, Versulo 8, observe the Sabbath, keep it holy. Observe the Sabbath, keep it holy. Momento utim sabati sa divisis sa Latin. So, sa ato pa, ang Exodus Kapitulo 20, Versulo 8 sa Hebrew, Shabbat ito, meaning rest. Rest. Oh, Moto sa Pininicologist, I was worshiping the day of rest. Nagsimba ko sa adlaw sa Mahulay. Usaman, Domingo na. Oh, Domingo, klaro. Niya, apunta na. Pininicologist, Domingo, sila sa Griego. The New Testament was sent in Greek. Sa ito ba, ang Saturday, ipahunong ni Kristo. Ang pumunta na.
kanang paglapas si Kristo sa andam ipapulay, nasayop si Kristo o wa? Wa sa to ba? O yung ganay lapas, siya naglapas niya. Kaya wa ko di ba sayop? O sige, Bridget. Galing, kadungag na Oh, sige. verse, Oh. galing. Kaning, Lucas 24. Kana. Lucas 24:1. Sayo kayo sa pagka-Domingo. Dili buntag ang gamit. Sayo sa buntag pagka-Domingo, no? Sayo kayo sa pagka-Domingo. Sa buntag, ngadto sa lugnanan ang mga babae dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Unsay gisulti diri sa Lucas 1, di ba? Oh. Domingo. Isugutan ako. Maura na sa Juan 20. Isabi kama 26. Maura unura. So, manaw niya, ingon sila na, ano pa kulay yung libro? Kumasa na pa kulay na. Kung kaya, isang tunga daw, human. Santo pa, sumado to. Bernes. Ikaw kung ano yung interpretation, pero ang kabuot kinita na, ang simbahan katulig o Romano. Kay, may otoridad. Kay, Protestants should not quote the Bible as authoritative. Why the otoridad ang mga lain, mga non-Catholic churches, with due respect, si Binte Adventist, Iglesia ni Cristo, mga GW uban pa, mga bunangin, wala authority sa pag-interpret sa Word of God. Unang simbahan mo ini, bahaya ka na, Sunday God. Sige, Brad. Oh. Ang kuan kaning Standard Bible sa Roman Catholic Church, yung ibasa ni Brad Dwight Rems o Latin na Vulgata, Latin Vulgate ba? Iuban ni si Jerome sa Hebrew Old Testament, New Testament, Griego, o Latin Vulgate. Puro Latin. Sa to'y murang ripay, puro ili ano rin. Ada dito rin. Dili way presente word ito. Dikturan ko lang ganyan. Dili presente. Bakit Pentecostal na? Muna nga ikunsara, mga adlaw sa Pentecostal, mga apostoles to. Buhat dos, unong matusunsi. Ilamdagan to nila mga apostoles. Ang nintil by the Holy Spirit. Lamdagan ba? Naman na sa Katekisimo of the Catholic Church na 91 na all people, kita dili mga pare ba? Way ordina, kita rin mga ordina. O mga laiko, ang binti by the Holy Spirit, kuha ng balita, lamdagan po. Dapat gasa po din kita ng mga pare, kuha mo na ordin president Islam. Grado ang matundanan. Muna na ada po pula kung ipahayag ron. Domingo yun. Pero kung ginahantog pero mo magdam sa balista upan, nayuban nga Katoliko ni Barwa, pero hukom mo sila sa Sabado ko. Maong galayingon ang pangutana namulong ang Diyos sa nangadlaw sa Sabado. Di na mabasa. Asa mabasa Sabado litok ang Ginoo. Ang Diyos ang litok adlaw Sabado mga adlaw papaulay. Ipahunong na na. So muna nga, sama na nga sa Hebreo 4:8 sa Pablo, nag-isko itong laing adlaw. Kung kung wapay laing, kung permanente pang adlaw papulay Sabado, di na mag-isko itong laing adlaw. Hebreo 4:8. So, unsa mo na yung adlaw ang iisutan, ang laing adlaw. Kung panalitan si Brad Jippel, guard sa Video Bangko, niya, ingon ang management dito, manager na ilisan na ang gwardiya sa atubangan kay wano kaning say nairason ba ilisan na. So patuman itong secretary agency nga ilisan nga na niles ng lanog darin. So napabay secretary guard sa video ba napaprolain ang lahan darin din ang Jippel. So alam ko po lagi, ibungkang ni Kristo, ipahunong o gilapas, nagya po yung anak papulay, pero di na Sabado, Domingo na. Kasi ka po, simbahan Katoliko Romano mo na nga,
Sinusaon ni lugar ng simbahan, iyang tinugod mo sa Diyos, muna ano siya gahom sa pag-interpret sa pulong sa Diyos, subita ka ang Iglesia Katolika Romana. Ha? Adili na kabubuton sa Diyos ang Sabado ng ilaha. Apa ka na? Namulong ang ginawa na, ang Sabado yung napupulay. Na, pinadegologist eh. Pinadegologist eh. Ano yung Domingo man? Bible to Bible eh. Kanya, nabanaw ang Ginoo sa Adong Domingo, ibasa ni Brother James kanina. Pumunta na, tinuod ko, nabanaw sa Domingo. O, karon. Kanan, gibanawan nga, binaw. Kanan, gibanawan nga Domingo, pabinaw. Balaan na dili. Wala daw pa. So, ang balaan gibanawan niya. Sa to ba, ang wala banawis Ginoo, dito balaan. Di ba, balaan ni, ang gibanawan ng adlaw Domingo, balaan no dawa, gibanawan. O, karon, ang wala banawi ng adlaw, dito balaan. Hindi ka katubag. Ano mo, uyan naman ay ka ang ibanaan sa Panginoon Kristo, Domingo, balaan. Dawat ka. Ang wala banhawi, dito balaan. Ano balaan eh, hindi ako sinibanaw. Huwag kang pili ang Sabado. Asa mo pa sa, dili mo ang Domingo sa, na ipapaulay. Wala lagi sa anong mo. Ang ipahunong lagi? Sige no? Ang iguba. Ang ibasa niya sa English? Broken? Break? Sa break? Di naman tayo ang simbahan, tinukod niya si Diyos. Diyos kaya po naman. Wala kina nga, ang adal papulay mo kayo, sakto na sa mga Hudiyo. So para Kristiyanos, Domingo, Hudiyo ka dili. Hudiyo ka, Sabado ka. Hudiyo ka no? Ha? Sakto pa, ang ginigugnayan sa mga Hudiyo, dili, ang tinuli. Ang pisot ay, dito katuliko na eh. Ang pisot. Ang mga pisot ay dito katuliko. Pagkutanan ko rin mga sa mga Hudiyo lagi. Hudiyo na, may problema na. Kristiyanos. Ano to lang, brinwas eh. Orang guna brinwas sama na. Kubinsin. Bisa Bible to Bible pa. Apa mo na? Apa mo na? Asa mabasa sa Biblia ang adlang papulay sa turli. Ano lang? So, magtubag ka na. Sakto po na mo ha. Huban ni Banal si Ginoong Kristo. Asa mabasa sa Biblia ni ang mga apostol ni buhay sa Badog. Nagpunta po. Buhay sa Badog. Wala tinuon yun kay katong pangutan paglapas sa daan ikuan masayo 1:18 huwag na ikuan nagama na nasa kuan so kanang Sabado sa mga Jewish na sa mga Hudiyo kanya dili ko ta Hudiyo mga Kristiyanos mga genuine Christians Roman Catholic kanang bilahe usap di ba ningon mo si Whitey nga unsa ang balaan Sabado o ang katong gibanhawan nga Domingo. Kana may pangutan na ligaw. Unsa ang balaan, di ba? Wala kundi mayong gabi ni mo pwede sa mga naminaw dia.
Ngayon mo Lambo siya diri kamo sa sa bagto bili. sa Deuteronomio 5:11. Dondon Marvin watching Dubagite. 5:12. Tamda o balaana ang adlaw ipapalay sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Balaana. Di unsa mga adlaw nga balaan? Katong pagkaban unsa adlaw na banaw atong Ginoo Kristo sa Domingo. Mo to pagdala balaan to di. Kapag naman siya, wala. O balaan o di. Pawang suko to sa Deuteronomio. Klaro kayo? Klaro kayo Deuteronomio 5 tanda o balaana ang adlaw ipapahulay. Pulong adlaw igpapahulay. O nakita ka pulong nga adlaw igpapahulay. Narang yun. Nakita yun. Nabasa o nadungog na to. Amen. Oh, wala eh. Brazil Sabbath eh. Deuteronomio 5:12. Jesus Kinsel. Oh. Wala yung anak pagulay. Anak pagulay yun. Rest mana. Pero i-interpret na sa Seventh-day Adventist Saturday. Siapa? Ako ang mga Jewish ko, Pauliyo, karang mga kulturo, mga muna yung mga nasa Israel ba? Mga katawan sa Israel, mga Jewish people. Para mga Jesus Christ, the King of the Jews, Jesus Cristo, Juan 19:20, Jesus Christ, King of the Jews. Wala na sa cross, Inre. Sa ito ba, Jesus Nazareus, Rex Judeorum. Jesus, King of the Jews. Hari sa mga Diyos Kristo. So, mga taga-Israel ba? Mga mga Hudiyo. Niya ito, Pilipino mata. Dita pareho mga Hudiyo na, mga guwapa mo ito ng mga Hudiyo. Kuman. Oh. Jewish ko, kuwan mga parang Pilipino ba? Jewish. Si mga Hudiyo, wala ko is Kristo ito mga labing kumana. Christ. Oran. Diba? Nabay na nakaila ba niya? Nakauminan niya. Kuhan ka na. Sige. Ang Ginoo rin ay atong kuhan, atong kaluwasan. Yan, yung nga siya nga kuhan ka na. Ano mo ito mga idolatry? Ano mga totoo? Yan ang mga idol ba? Mga imahin ba? Oh. Naama ko na sa Deuteronomio. Karang masahon ko nung 4:16 muna Deuteronomio 4:16. Pero ako wala ka tumaga na. Ha? Wala ba? Arera. Wala ba? Mga balik-balik ng mga mingong pastor. Why di ka na nagkumpares Katoliko? Manasan. Pero masulti ko dito, why di ka na sa pastor? So, iya nakangkol kita muling-muling mo sinyo kita nung linggo. Nagkita mi kanina. Simong debate, mga matay na muli mong magdaog. O, muling-muling. Di magdaog ka, ano man. Ibis pa doon sa saot ang rumbo. Kung sapot saot ka magabot. Lord pa magabot. So, dili ito ang tema. Necessity of knowing the issue. Kung sa issue, status questiones, definition of term larawan. Ito pagkutanan Brad nga, itong larawan ang Diyos ang larawan. Deuteronomio 4:16. Kung lagi yan, kung mga tiksuan ay sa Isaias 46, Isaias 8, niya Salmo 115 verses 4 tagang iporma naman sa politics. Question and answer ko na. Anak, mo dipindi na sa paghandol, pagkutanan tubag ba? Muna mga pagsubak objection na ginili ang larawan. Niya, ang tubag na ito na ang Diyos nagpubuhat ng sigradong larawan. Batod pa sa Exodus 25:22, Moises pagkulit og larawan sa kerubin. Ay ibutan mo si kakilid sa altar. Magtubang ka sa altar. Kaya katedral ko ni. Tanawa niya, napay larawan sa hila. Pero wala sa duha ka larawan sa kerubin na ang presensya sa Diyos. So kanang kerubin ang hila. Mingon siya, way problema na ba? Kanang naon sa tao ko, nasa mabasa sa Biblia. Mao mo na. Napakitaon siya. Nasa Ezekiel 41:18-19, suot sa templo,
adunay larawan sa tao, larawan sa batanong leon, larawan sa kerubin. Ezekiel 41:18-19. Unya, ingon sa ito ba argumento sa datingan Ilisoriano, aning Ilisoriano? Wa na ng templo ha, giguba na na. O, giguba naman. Anong ka naman yung gumito ni Ezekiel? Unay lang pangatarungan na. Ang pangutanan, naguba sa larawang kapilo ha. Awa, buhatan sa samang porma yapon no. Kaningon man ang Exodus Kapitulo 35, versikulo 31-35. Exodus ha? Kapitulo 35, 31-25. Si Israel gilamdagan sa Diyos pagkulit o lain-laing klaseng larawan. Yang lain-lain ko, ay larawan sa babae, larawan sa anghel, larawan sa mga balaan. Exodus 35, 31-35. Si Israel gilamdagan pagkulit o lain-laing klaseng larawan. So, harus sa dagang ngayon. O niya, nanay, muyon sana. Ay, nagpabuhat yung larawan, pero inyo mag-isimba. Marunong mo na mga pastor, inyo mag-isimba. Hindi na simba ang larawan. O yun na sila ang Diyos nagpabuhat yung larawan. Kaya magkapos mo siya ng pangutana. Una, absoluto ba ang Diyos huwag magpabuhat yung larawan? Pastor, absolut ba? Siya, nangip. Insya wala yun. Kung ako'y mabasa, nagpabuhat. Sumpa ka sinuli. Unang pangingon sila nga. O yun may nagpabuhat ang sugarawan. Pero inyo lang isimba. Na diha, anak, ang simbang katoliko lang tudlo, na kita kining images ni larawan ni Birhen Maria, Jesus Christ, o mga balaan, ayaw ipareha sa Isaias 44:17. Kanang Isaias 44:17, nga mingon na, kau larawan, gumanan ka. So, musugong Ginoo, anak. Kau larawan, gumanan ka. Anak, larawan sa Turinio, anak. Isaias 44:17 na. Muna, may example na to ang numeros 21:7-9. Numbers 51:7-9. Nga, dito napita, dunay kamatay, marang pandemic pa, COVID. Pero kuha na to. Kanang mahay apakag bitin, mamatay yun. Gawas ang nabitin, ito napita, numeros 21:7-9, para sa Israel. Unya, namalando sa misis, ano sa kay buhaton ninyo? Sulban niya. Idoon ng mga tao sa misis, saan pagsulban ay gano'n nga nangamatay patang bitin? Lamnagan sa sino, misis, paggulit o larawan sa bitin nga itong baga na brunsi. Saan na gino? Pagtuhan lang. Ibutan dito sa butanganan. Ang tao na mapakang bitin mo, tanaw sa larawan sa bitin, mamayo, automatic. Subong na sino? Sudaghan ang ayaw na pakang bitin. Wanang silbi ang mga kamatay bitin, kaya sulban man. Pero ang mga tao, nadugay, tanaw sa bitin, lingon ang bitin, gamahanang ka. Diyos mo na, may mga gamahanang larawan na ka, bitin. Nasa pong Ginoo, mayon Ginoo, bungkaga na bitin, kaya mga tao nangayabag na. Umuslim yan, ito ang gumanang ng bitin. Asa mamasa na? 2 Hari 18:4. 2 Kings chapter 18:4. Ibungkag na larawan sa bitin. Muna wala bitin larawan sa suba. Ibungkag naman. Una nga, ang itong kuwan, larawan sa tambalaan, i-speaker na sa Iglesia Katolika nga, ginanas lugma ito na pasanong ko ito sa page 320 sa kumbag, pagkabintal sa lugma nga. It is permissible and profitable to venerate the relics, sins and heaven, images, sins and heaven. Sa ito ba, ito mga malang masanto sa ating mga imahin. Nya, pila kasi pagsimba, tulo. Pero importante, duha. Adoration, latria, o veneration. Dulia. Kanang adoration, ngayon yung mga pastor, ang mga Katoliko nagsimba, wala magsimba Diyos, Espiritus kamaturan. Dito nung sila naman isimba, wala na pasangil. Ang adoration, ito doon sa simbahan, wala mo simba sa larawan, kundi sa gilarawanan, mahirap tanay nga magampo. Wala yung adoration,
na sa Salmo 96:4. Sa Salmo 96:4, yun nga, ang hataas nga pagsimba ngadto sa referido sa Diyos gyud. Hataas ha? Pinakataas ito ba? Hataas ang pagsimba, pinakataas ang pagsimba sa Diyos. Ay, itaas ang project. Ato mo na yung biniresyon. Muna, balipat pa niya, basta natin yung tawag sa programa, matagawang inibating larawan ng topic nga. Basta maingon ka o simba, bisang biniresyon pa, idolatry na pa rin pwede. Oo ba? Asan ang basa? Mo na iputalitang basa. Mo na nga ang biniresyon, meaning sa dictionary, respect or reverence, pasinugong pagtahod sa mga larawan. So, kung mga larawan ni Jesus Christ, sa Dorinio, Birhen Maria, ato ng respetaran. From worship ka po na siya, pero biniresyon. Madaya, sisitip ko yun pang-iyon worship, Diyos ang i-worshipon. Utangan mo keywords, adoration na worship to sa Diyos, referido sa Diyos. Hinunta na adoration ba? Gitawag ko, supreme worship, referido sa Diyos. Supreme worship. Pero ang biniresyon, muna sa images o sa mga santos sa images ang biniresyon. Respect. O sa mga puriba na ito ang kanang kaligunan ng reskulo yun na respect ang mga imahe o mga santos. Sa Paranako, sa Salmo 2, Daniel 2, 46, 47. Daniel Kapitulo 2, 46, 47. Si Hari Nabucodonosor, mihapa o misimba ka Daniel. Si Hari na mihapa ni Daniel. Kaya Daniel, dugay naman namatay. Siya rin mga tao pa siya, sa tuwa na to, dugay na ko. Brad na rin. Wow, ako episyon na pa-implante nga ang tumong sa bersikulo, si Hari Nabucodonosor, mihapa o misimba ka Daniel. Sa ito pa, sa Latin na Pulgata, duway rin, sa kasama mo ng Brad, Daniel 2:6, binirit ang iyo, gamit, pasabra, Daniel 2:6. Ano yung evidence siya, gawa mo ko dahil duway na? 46. Oh. Binirit mo yung gamit, the wiring. Ore size, sige. Cellphone, dali na kayo, no? Winifredo, lakundi. Oh, sa? Bilay tayo na biberte na, Jipil, na itong recognize mo. Anda, Chupsugo. Jin. fell on his face and worshipped Daniel, and commanded that they should offer in sacrifice to him 15 and incense. And besides what? 47 dito. Cover this city. Oh, ang gigamit sa Libro ko Daniel 2:6, worship. Pero si Hari Nabucodonosor pa, simba, mingon siya, Daniel, nakana nasluyo ni mo, muna yung simbahon na tinuray. Liko ni mo ba? Sa ito, mamuti adoration, supreme worship, liyo, mamuti yung Diyos mo na pagbugaw. Pero, gigamit worship, pero niluhod siya ni Daniel. Ang hari, so, binilisyon ito nga, worship. So, binilisyon ng worship, o adoration ng worship, itong itudlo na liko, luyo na mo Daniel. Muti simbahan na tinuray. So, konteksto ng Sunday, naduhay kisutan niya, adoration o veneration sa Daniel 2:6. So, kaya mga images, ang ay bang respetaran? Naaway. Katulad ni disrespect sa Ark of the Covenant, Arka sa kasabutan, ipapatay mo sa ginawang 50,000 katao. Ono Samuel 6:19. Oh, sa ito ba, ni disrespect sa Ark of the Covenant? Sa ito, respetaran niya, ang muguba sa larawan, kaaway sa Diyos. Ito mga tao ni Saul sa templo, pagwasa itong mga imahe, kung ratos Ginoo, Salmo 74:4-9. Salmo Kapitulo 74:4-9. Muguba larawan, kaaway sa Diyos. Yan ang yung experience ko na magkaila, na nangabuang ng Saul's pamilya, kuba nangamatay.
Kaya mga larawan na sagrado, isul sa sakong ilubong, gilapay pa. Nagyan ako, din ko mention kay personal man. Niya live na ba sa hospital. So, mga nga, nahitabo ang mga kiksunan nga, yung kuwan nga, nagubag larawan, namatay sa kuman. Kung tragos ginawa niya, sikiradong butang ko na, ambinga na siya. Niya mo itong pastor, niyagi nga, nakita itong Lunes sa mga simple ito, nag-snack ni kay UCR, o Dani Maria ito. Ikaw terus pastor nga, dali kali, bre, kainin mo, mga simple kaupan sa, palakaw rin siya. Ayan niya. Itong pastora, ang larawan ni Jesus Christ, kanang 3 o'clock prayer bitaw. Ako nga, gising na niya. Gising niya yun. Tadi ko larawan, pus-pus ko na. Ingo, kung dadaan tayo larawan, ako ni palit, sama raga, ako nagsa. Pagpalit ang larawan nito sa religious bookstore sa City, kaya napit na naggatong pita. Niya, withdraw me. Siya, niya, text ko, kita tayo niya. Videohan kaya, bukang larawan. May na imong pinalit kay. Di ba, may imong gasto ko. Nasagot ka. Ilang brad, anak. Ako mo lagi niya. Hindi lang ko makikibati ng brad, anak siya. High blood to. High blood siya ko. Kaya naman ikaw sa ang iyang tindira, ang siya ilutuan to, karambar, wala naman. Ang wala, ang kuminser ba, ang siya sinudanan. Gamay, upat sila ka po. Hanto ni Dagan. Pero mama, pampastor wali yun. Orang silingan yang berani James lebih itu. Ya kalau pagwali na ko, katiniyo yung pastor, katiniyo. Huwag kasi nila si, pero nakikilang din ako sa ako lagi. Katiniyo. Dan nanti yang di batidor. Ipares ko rin mo. Amo ba? Mo to nga. Nahin lang. May ikong lang bumukuhan ba kayo. Kumisero na to. Gamay na may brahman. Nadaghan na sa ano kay. Doon lang may assign din mas sibusitin dito na pita. Lagi na nangadala po ba? Once lupi na mga Katoliko. Sige ba? Hindi kayo yung saan. Saan ba? Hanapin ko, nagpapahuli man. Dungaga na ito ang bersikulo ang para ito. Verse nga ba, dungaga ko, ningon bigyan na kayo sa Colosas 2:16 ha? Laro ito tayo rin, pwede, no? Colosas 2:16 na busa ayaw ninyo itugot na may magsaway kaninyo may tungod sa pagkaon o ilimnon o may tungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga ipapahulay. Hindi kayo magtugot na naman, madlungkot ka nga sa adlaw ipapahulay nga mabalaan ka na tumingin ko man sa magong tukod ng misrusas pinakatong ang lumatukod hindi yan ito, hold pa ito nagkaroon sa laban mamimikumin nyo ito naman ang balaan ang saban na ito ang Domingo Domingo Wala na mga presisambay na ito na budget. aman sila sa Diyos ang pabadlong yan Bitaw. Nagay mga pagkatang hindi na pagkatang noon, wala pag pinuod po. So kanang mga pagkatang kanang mga asay balaan, matungla na to sa experience ito sa ngalagong kita. Pero, musanday kita sa dugma. Dugma ba? Kanang Catholic Pitwender, kita, dugma ba? Self-teaching bitaw. Nya, mamanis, Domingo, mamaya nagpahulay, isutok larawan, naadre ang mga images binirit ang gamit. Nya, kung supak na dito ta Katoliko, wala ka sekarang mga depender di mo gamit dugma, ay rehis gyud, nang gaday literal. Supak man dugma, gaday literal di. Rehis gyud ang mga konsep di. Lagi na sila or Lagi na sila bukal gina manay. lagi, wag mo surrender. It is permissible and profitable to venerate the relics of the saints, depending. Page 320. Nakaman ang dugma. O di abagili, it is permissible and profitable to venerate images of the saints. O na, images of the saints. Dugma. Page 320 to 21. Fundamental sa mga Katolik dugma niya. Kinanong sandig na kay dugma, meaning official teaching sa simbahan. Nya, page 5 yan ingon, nandito sa size.
Ipabaptize persons deliberately denies without anuma. Properly he is guilty of sin of heresy. Unsa man ang word heresy? Usa ka Katoliko binunyagan, dili mo dawat sa doktrina. Heresy ka. Sin sa gispit. Muna yung heresy. Oh, pero tanang doktrina mo sa likway, apostasy na ka. Apostasy. Sin apostasy. Nada, page na official teaching. O, kamatuuran ba? Pagtulunan sa simbahan. Yan. Kung di ka malawat sa pagtulunan ng simbahan, ato pang San Pablo, bisag angel pang nanaw, kikiyan sa langit, wari sa katedral, ipatunglo sa Diyos. Sana ipatunglo ka? Maluwas mo ka na. Ang mga pare ko biso na impirno ka na, patungong padero sa imanyangat. Unsay nungdan, nanundog sa iyo, panugina o imoralidad. Padero sa imanyangat, sa imanyangat. Galacia 1:6. Yung mga paborito. 1:6. Ito sa akin, kakindot yan. 1:6. Kaya hindi mo dawato ng sing o gudma. Bisag ang mundo na naog ka sa langit, muaris kalibutan, magwalik lahi, patunglo na sila. Buto sa bot, waki idol mo sa simbahan, dili ka, Mama ba na sila kuha sa Almadora? alahin eh. Mismo, sa simbahan na, ang Rosso Fernandez, may autorito. Ano bro, ito sa Bros Katoliko. Yung simbahan, mismo ulit, si Bishop Rodrigo, to saka, Sinapit na sila ang mga sing. asawa. Ado yung likod si Bishop sa upan, nakuha, marunong. Oh, likod ba? So, puting na siya. Kani, di mo rin mismo mo ni, putol. Yung ba na niya, namin katikisin ba na doon sa bukat sa doon. Katikisin mo ng Catholic Church? CCC. Napay Arab Catholic Faith Manual of Religion. Katikisin Council of Trinity. Galicia size. Galacia 1:6-8. While teaching of the Catholic Church siya, Armadora, libro mo ito, murag katinawas pagtuo ba? Murag manual ba? Oh, dili man to, ignorant ka, laikor may kasuwatan na hatta ka kadaan. Laikor masog, di mo na pare. Wala lagi niya. Ang pare, ang mismo, ang labi ng CCC mong gamit ang i-promulgate ni sa magisterium sa simbahan ni John Paul II kaya Kaliso de General. Buka ang katikisin mo ka Catholic Church. Mo ba example ko kung bira pa na may gidala ni Jepel, litsong manok, mga sa pa diya, ang nagtabok na diya, asamay labi anak, tanan. O ba diya, litsong baboy yun. Sa tanang karne, sa mga dili sa balisawa. Ang sa balisa, kung balikon, mga topic ang gihatan sa presidente, nag-kwento namin sa Plaza Independencia sa una, yan ang Katoliko nga, murag, is-convert ng Katoliko ate, dahil nalingin si Charo Maboy. Akong ikaw, i-chanos din, pero tinlay tayo sa balisa, eh di siya gusto matungkan niya yung tiyo sa Maboy, si Charo. Akong ikukuto dati lang sa balisa, alam mo, akong iulay itong Katoliko nga, dahil harap itong Katoliko, na may mga Katoliko nga, kuhan po, makauban ito, di pa niya po, dahil ang Katoliko nga. Oo, okay. Kaya nga, sumas, pitsin niya, doon nga na. Yun. Oh. Baka ba? Hindi na ba? 3 million to, daghan pa sa Hindi una. na makalupis Muslim. Ubang religion eh. Sa Cebu. Oo, kaya estimate sa pulis sa una. Sa Pilipinas ito, mga up to 3 million lagi. 3 million, itong sinulong. Baka ano? Ha? Gana ng Katoliko. Sa una, huwag ito kapag 3 million. Oo, apil ang visit. Reyes, Duradi M. Ang tibong kalibutan, masulod na Cebu, tao, 8 billion. Pero magtindugay, magtindugay. Oh, Cebu, yung matod pa niya. Magtindugay. Oh, berde, di. Sila tayo yatay na moro. Moro tayo pampita, adal papulay. Ang matuod nga adlaw balaan, Domingo yun. Kapay lang. Galing, kayo pagkadunga pag ninyo. Nara. O, sa Colosas 2:14. Kara. O, nara, karo, pwede. Colosas 2:14, nag-ingon ginoy. Apan ang uban nga angkon sa usa, abili.
Colosas 2:17. Ang ipapulay sa mga Hudiyo, Regidor ni iwangtang Sa- sa krus diin si Brad Kristo, Ilyong, Iman Emperador. ug sinulat nga kalagdaan uban sa mga Brad Ricky patakaran. Emplio. No? Diha pa lang Brad sa krus Marco. iwangtang natong ipapulay sa mga Hudiyo. GQ. Amen. Sige. Diba? Bali. Oh, wala na. Wala, Dani Maria. Diha sa krus iwangtang nga Salamat, Brad James. ipapulay sa mga Praise the Lord. Lord James. Oh, Brad. Yung tanaw ng bayo ba ang basa ko, no? Hinundong yuta, kay kanunay din na itong mabasangan nga si Kristo, kada